O, tanawa ninyo akong mama guys. O, kung naay kwarta, murag si kinsa. Pero karong wala naay kwarta, murag na unsa. Aw, ingana, jud na siya. Ay nata boys, may lang mo sa sinugdanan. Mamiya din sa kinadugayan. Mura dyan mo gobyerno ba? Sige ragsaad-saad. Yung taong nalakit sa akin, ayun, palike-like na lang ng mga profile picture ko. Sorry kung overprotective lang ako sa iyo. Ayoko lang naman kasi mawala ka sa akin. Paano nga ba mag-move on? Simple lang. Iwanan mo ang katangahan at iramba mo ang iyong kagandahan. Grabe, kapitos na ko guys. Niabot na dyan ko sa point nga magtago pag naay manaygon.